Mix Vlog! Subscribe! Let's go na tayo sa Expo! Tara! At mag-ikot-ikot tayo rito. Hi guys! Ayan, nandito na naman ako sa Expo. Kami, sila yung mga kasama natin naman ngayon. Si Rasher, at saka si Ruet, saka si GB, at saka si Sweet. Ayan. Family bonding. Oo, family bonding kami ngayong gabi. Wala pa yung isa. At saka si Ryan at si Allen. Welcome to my YouTube channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Dito sa Expo kakain tayo ng takoyaki. Tatry natin ng takoyaki nila dito. Ayan o. So doon tayo bumili ng takoyaki. Doon tayo bumili ng takoyaki. Tapos dito kami
kakain. Ayan, dito kami umorder ng unlimited rice, bottomless iced tea. Ayan. So, yun yung order ko, yung kakainin ko, yung K3. Ano yun? O, di ba? Nauna na yung sa'yo. Ano eh, pay as you order? Yes, siyempre naman. Ganon? Kasi maraming tao. Binayaran mo na yan, Ryan? Oo. Kailangan 40. Yung akin dyan sa kabila. Ako lang. Kayong dalawa ata yung sa kabila. So ayan guys, lahat kami naka-gloves, plastic gloves, kasi kakain kami ng barbecue chicken. Ano, piston. So dito, naka-gloves yung mga tao nagkakamay. Ayan guys, kain na kami, kain na tayo. Ayan si Allen, mahilig manood yan ng video ko, ng premiere. Ito yung pagkain ko, ayan, yan po. Guys, tapos na kaming kumain at pauwi na kami. Nabusog ba kayo? Nabusog ako, inaantok na ako. Salamat sa Ayan. ako ng YouTube.